Hi! Sa so, mga ano ko dyan, mga kaibigan ko na nasa, ano, nasa Pilipinas at nag-apply papunta dito. Ay, kaka-uwi ko lang galing trabaho. Napakapagod. Alam nyo ba guys, may uh, bad news at good news ako sa inyo. Pero, saka na yun. Meron muna sabihin. sasabihin. <laughs> Nung nasa trabaho kami kanina, halos tatlong machine nagkagulo-gulo tapos yung machine ko at saka yung machine ng isang polish kami lang dalawa ang mga okay at saka sila nagka nagkagulo-gulo na paano nila ma-fix yun ang ginawa ko talaga guys hindi talaga ako tumingin diretso na <laughs> pasok lang ako ng pasok hindi ako tumingin sa kanila ko bala kayo dyan pagod akong tumulong <laughs> Hindi talaga ako lumingin sa likod. Bahala kayo dyan. Kagulo-gulo na sila. Oh, ako, alalang lang. Parang, ah, mag-headset pa sana ako kasi sa okay lang din naman pag mag-headset-headset ka. Para, ano, okay lang pag night shift pero pag morning, medyo delikado kasi maraming mga bantay. So, pag night shift, ako, kanina, kahit hindi ako nag-headset, naka-cellphone naman ako. Tapos pasok sa i10. Cellphone na naman. <laughs> hindi mahigpit sa amin sa cellphone. Sa so, umaga, pwede ka naman magdala ng cellphone. Um, titingnan mo, pero hindi, hindi talaga kaparehas ng gabi na pwede kang mag-headset, pwede kang may katawag habang, nag, habang nagtatrabaho ka. Basta nakatingin ka lang sa machine mo kasi baka nandun sa dulo, nagkagulo-gulo na rin katulad ko dati na ang ganda ng ano ko para akong nagdi-disco tapos ay nagkagulo na pala buti eh, hindi ako na pagalitan pero alam mo na yon isusumbong eh, yon sa katastaasan so anyway guys uh, ang bad news ko ay ano <coughs> dito sa company namin may tatlo akong kasamahan na nagresign sa yang mas nauna pa sila yung dalawa nas nauna sa akin ng mga 2 months or one ah uh, one month one month o oh, yata yeah, one month tapos yung isang babae uh, mga isang taon na rin siya pero nauna sa nauna ako sa kanya so nagresign si nagresign sila ah uh, nakakapanghinayang kasi yung babae si Lenny eh, close ko yun sa uh, two meters kasi to two, meters kaming dalawa talaga partner ko talaga yon so ngayon umalis sila <clears throat> So sabi ko, kasi ang bilis ng pangyayari. May mga desisyon sila agad-agad eh. So sabi ko pag hindi pa kayo kukunin sa ano sa agency para sa panibagong company, ah, ano, kakain muna tayo sa ano sa Asian restaurant ngayong Sabado kasi birthday ko naman ngayong September 19, i-advance ko na lang. So sabi kong ganoon. Eh, kasunod na araw ayun naglipat na sila. So, ayun, walang ano, wala na tuloy ano, wala tuloy kaming ano, pa birthday birthday sana. I, I mean, hindi kami nakakain sa labas. So, ayun, bilis kasi nilang ng decision din nila. So, wala talaga talaga Wala tayong magagawa pag mga ganyang bagay. Ang bulbul ko talaga pag magtagalog hindi talaga ako <clears throat> sanay. So, ayun, wala talaga tayong magagawa pag aalis yung, uh, yung mga kasama natin sa trabaho. So, at saka ang good news naman ay sabi ng company, sabi ng nasa taas, ay magdadagdag na naman sila ng panibagong Pilipino. Pero sa ngayon, hindi daw muna sa ngayon muna. Pero magdadagdag ulit sila. So, kung nandito lang sana kayo guys, yung nasa Pilipinas, yung mga nagchat-chat sa akin sa Dubai, sa Qatar, kung nandito lang sana kayo, eh pwede ko kayong ma-recommend. Ma so, yung priority kasi nila guys is ano, uh, nandito talaga mismo sa Poland. Kasi, kasi nga marami ding mga Pilipinong naghahanap ng trabaho. Guys, yung trabaho naman kasi sa amin, guys, ako 2 meters ako. So, syempre, it, ang 2 meters, guys, may, medyo mabilisan. Medyo, pero depende rin sa item, items, guys, kasi nga, meron ng ikaw lang mismo sa isang machine, tapos meron ding dalawa kayo sa isang machine. So, ayun yung 2 meters medyo medyo para sa para sa akin medyo pagkabigatan din. Yung ano naman yung ang pinakamaganda na pwesto talaga yung rolyo. Kasi yung rolyo guys, pag nabalot mo na siya, pag nabelt mo na yung makina, insan yung isang rolyo maabot siya ng isang oras at 40 minutes or 2 hours mahigit. So, ayun, maka tatambay ka na lang, titingin ka na lang sa rolyo habang umiikot-ikot siya, tingnan mo na lang siya. So, yun yung pinakamagandang pwesto talaga. So, nandun yung mga uh, Pilipino. Nandun sa isang department na yun. So, bala ko sanang lumipat doon, Kasi nga, medyo, alam mo na, medyo magaan-gaan yung trabaho. Pero, hindi ako di ako napayagan. Nag-request talaga ako last last uh, ano yesterday. Nag-message ako sa ano. Pero ano. Hindi ako pinayagan kasi dito sa department guys na pinasokan ko dalawa na lang kaming Pilipino. So yung tapos yung shifting namin night and day lang. Night and day. 12 hours. So, kami talagang dalawa ang magpapalitan na. So, wala akong ibang choice kung hindi ka na pwede makaano ng machine kasi alam mo na kung saan ka pupunta. So, doon mo mismo sa Pilipino kasi dalawa lang kayo. So, siya mismo talaga yung karilibo ko. So, ang bala ko sana nag, nag nagpalipat ako pero hindi ako napayagan. Pero okay lang, wala namang problema doon. So, yung mga ibang department sa bagong building kasi sila, doon sa Rolio. nandun yung mga Pilipino. Nandun yun sila. Dati isang building lang kami. Pero nung nag-open na yung new building, so nilipat sila doon. Naiwan ako doon sa 2 meters. Ang ganda don kasi ano, uh, matagal yung matapos yung Rolio. So nakakapagpahinga talaga sila ang ano lang doon, ang medyo mabigat lang doon pag matapos na kasi rollyo, syempre malaking rollyo 'yon. Medyo mabigat-bigat rin. Pero marami naman kayo. So, medyo mabigat-bigat siya, pero pag magtulong-tulong kayo, okay naman din. Tapos pag prepare na pag balot, hindi naman ah, 'yung pagbalot ng rollyo, ilalagay mo sa ah, babalutin mo siya ng plastic, hindi naman siya abot ng 5 minutes kung mabilis ka. Tapos yung pag-rebuild, kung mabilis ka lang din, hindi naman maabot ng mga 5 minutes din. So, ayun, mataas ang pahinga, pahinga mo talaga dun sa roll So, ayun guys, sana nandito kayo para pwede naman ako makarecommend, makapagsabing katulad dati may na-recommend ako. Pero nandito sila sa Poland. Wala sila sa Pilipinas. Kasi meron ding nagpa-recommend sa akin dyan sa Pilipinas. Eh, hindi naman ako na ano. Hindi na ako, hindi ako pinayagan. Pero nung dati talaga marami mga lima yata yun sila na pinaano ko. Uh, Pina-recommend ko sa agency kasi wala silang, ibang agency sila ha, galing, ano nag, nag nagkita lang kami sa Warsaw. O oh, hindi pinag-aasang pagkakataon talaga na nagkita kami tapos tanong-tanong lang, hingi ng number. Ganito naman talaga dito guys pag ano lang dapat marami kang source, dapat friendly ka para marami kang matugtanong-tanungan. Ganun lang para marami kang makuha ng mga trabaho, dapat marami kang kakilala. Ganun lang 'yun. Nagkita lang kami hindi ka sa wiresuit, nag-usap-usap, hingin ng number, ayun, nag-message-message -message na kami, tapos nirecommend ko na, ano, ganyan-ganyan, tapos sabi ng agency, pupuntahin mo dito sa address namin, tapos, ayun, ganoon na lang. So guys, sana kung nandito lang kayo, eh, ma-recommend sana ako kayo, pero wala. So sana guys, yung mga kaibigan kong nag-apply, yung waiting sa working permit working permit nila sana makuha na at kita tayo dito sa Poland bye bye guys